Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong buwan ng Enero, umpisahan po natin ang isang maikling serye tungkol sa mga mensahe na ating pinamagatang Clear the Air series. Clear the Air, linawin ang mga kaisipan tungkol sa mga issue o bagay na ating pag-aaralan. Mga burning issues confronting Christians today. Ang una po sa mga mensaheng ito ay tungkol sa pinamagatan nating mensahe ngayong hapong ito, ang okultismo, mga multo, at gawain ng demonyo. Kayo po ba'y takot sa multo? Kayo po ba'y nakakita na ng multo? Sana po hindi pa. Ngunit ang maikling punto ng ating mensahe ngayong hapong ito ay hindi po tayo dapat matakot sapagkat tayo po ay mayroong banal na espiritu na nananahan sa lahat ng puso na tumanggap na at isinuko na ang sarili sa ating Panginoong Jesus. Wala pong dahilan upang matakot. Pero kahit sa Biblia, mga kapatid, may mga tao na takot sa mga multo. Sa Mark chapter 6, verses 49 to 50, ang ating pong Panginoon ay naglalakad sa dagat, pero nung siya ay makita ng kanyang mga disipulo na nasa bangka, ang sabi, "But when they saw him walking on the sea, they thought it was a ghost and cried out, for they all saw him and were terrified. But immediately he spoke to them and said, 'Take heart, it is I. Do not be afraid.'" Yun po ang buod ng ating mensahe. Kapag ang Panginoon ay kapiling natin at nasa ating mga puso, "It is I," sabi niya. "Therefore, do not be afraid." Lahat tayo ay may kamalayan sa mga supernatural na bagay. Ito man ay banal o hindi banal. Lahat tayo, alam natin nang may mga bagay na nangyayari sa realm ng espiritu na hindi natin nakikita o namamalayan. Sa buong mundo, maraming mga kwento, mga pamahiin tungkol sa mga espiritu na nagpapakita. Maraming nagsasabi na sila ay pinakiramdaman ng kanilang mga mahal sa buhay na namatay na o sumakabilang buhay na. Maraming nagsasabi na sila ay nakakita ng mga kababalaghan o mga hindi nila maipaliwanag na mga aparisyon na sa tingin nila ay paggalaw ng mga multo. Ang ating kultura ay mayaman sa ganitong klaseng mga kwento, mga nuno sa punso, no? Ako po'y lumaki sa probinsya, kaya kuminsan doon sa aming bakod, sa aming bahay sa Malolos, sa Bulacan, meron pong isang anthill. No? Actually, bahay ng mga langgam. No? Pero ang sabi ng aking lola, yun daw po ay may nuno sa punso. Kaya sa tuwing magdadaan kami nung kami bata, doon sa anthill na yon, kami ay nagpapasintabi. Naranasan niyo na po ba yun? No? Nasabihan na po ba kaya, "Uy, magpasintabi ka. Pasintabi po, pasintabi po." No? Para kami kausap, pero wala naman. No? Marami pong ganyan na paniniwala at kwento sa ating kultura, sa ating mundo. At marami ang natatakot sa katotohanan ng spirit world. Dahil hindi nila nakikita, hindi nila nauunawaan, at wala silang sapat na kaalaman at katotohanan tungkol sa mga bagay na ito, sila ay napupuno ng takot. Kahit mga Kristiyano. No? Maraming ang mga Kristiyano na kung minsan, kahit sila ay naligtas na at nakakilala na kay Jesus, marami pa rin paniniwala tungkol sa okultismo sapagkat ito ay naging bahagi na ng kulturang Pilipino. Kaya mga kapatid,
sa ating pag-aaral sa hapong ito ay titingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga bagay na ito. Wala tayong dapat katakutan. At para sa mga hindi nakaangkla sa Panginoon, ang takot sa supernatural na kasamaan ay maaaring maging napakalaki. Kaya napakahalaga po na ang ating Panginoong Jesus ay sumasa atin at tayo ay sumasa Kanya. Sapagkat kung Siya ay nasa atin, wala po tayong dapat katakutan. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga katotohanan at gawain ng mga demonyo? Paano ka makakalaya mula sa takot sa kanila at sa kanilang kapangyarihang manakit? Pag-aaralan po natin yan ngayong hapong ito. Tayo po ay manalangin. Panginoon, sa aming pag-aaral sa hapong ito, ang paksa ay napakasensitibo. Alam namin, Panginoon, na ang aming kaaway ay tiyak na hindi matutuwa sa aming pagbabalangkas ng katotohanan na galing sa iyong salita tungkol sa Kanya, sa Kanyang mga kampon at sa kanilang mga aktibidade sa aming mundo. Kayo po ang magpala ng aming pag-aaral upang ang bawat isa ay magkaroon ng linong ng pag-iisip at ng tapang ng puso upang sa aming pagbuklat ng inyong banal sa kasulatan ay makita namin ang katotohanan na dapat naming tanganan. Kayo po ang magpala ng aming pag-aaral sa pangalan ni Jesus. Amen. Una, tingnan natin ang pinagmulan o pinanggalingan ni Satanas at ng mga demonyo. Makikita natin ang rebelyon ni Satanas siguro sa dalawang bahagi ng Old Testament. Ang una ay nasa Ezekiel 28. At sa verse 16, ang sabi doon, "In the abundance of your trade, you were filled with violence in your midst, and you sinned." Sino kaya ang tinutukoy na you doon sa Ezekiel 28? Kung babasahin niyo po yung chapter na iyon, yun po ay patungkol sa isang hari ng Tyre, T-Y-R-E, the King of Tyre. Isang masamang hari, isang hari na tunay ngang naging kaaway ng bayang Israel. At sa likod ng haring ito ay merong kapangyarihan na siyang nag-udyok sa kanya at nagbigay ng kapangyarihan sa kanya upang siya ay makapanakit at magbigay ng pinsala. Yung pong espiritu na yon, yung pong kapangyarihan na yon, ang kinakausap ng propeta dito sa Ezekiel 28. Ang sabi niya, nagumpisa siya sa verse 14, sabi niya, "You were an anointed guardian cherub," isang anghel. "I placed you were on the holy mountain of God. In the midst of the stones of fire you walked." So malinaw na hindi tao itong kausap niya o tinutukoy niya. Hindi na sa King of Tyre, kundi yung kapangyarihan nasa likod niya. "You were blameless in your ways from the day you were created till unrighteousness was found in you. In the abundance of your trade, you were filled with violence in your midst and you sinned. So I cast you as a profane thing from the mountain of God and I destroyed you, O guardian cherub, from the midst of the stones of fire." Yun po ang record ng rebelyon at pagbagsak ni Satanas. Inilarawan din ito sa Isaiah chapter 14, verses 12 to 15. Pansinin niyo dito kung ilan beses na sinabi ni Satanas dito ang salitang I, ako. No? Kung ilang beses niyang itinaas ang kanyang sarili upang mahigitan pa ang Diyos. Sabi sa Isaiah 14, sa verse 12 hanggang 15, "How you are fallen from heaven, O day star, son of dawn." Yung pong salitang day star, sa original language, pagka-translate po, katulad ng translation sa King James,
Ang salita pong Daystar ay Lucifer. So, O Lucifer, son of dawn. Bakit siya tinawag na son of dawn? Sapagat ang mga anghel ay tinutukoy na morning stars. Sa Job 38:7. When the morning stars sang together and all the sons of God shouted for joy. Kinakausap ng Diyos si Job. Sabi niya, nandun ka ba? When the morning stars sang together. Mga anghel po yun. Kaya po si Lucifer, son of dawn, ang tinutukoy sa Isaiah 14, verse 12. How you are cut down to the ground, you who laid the nations low. You said in your heart, ito po ang sinabi ni Lucifer sa kanyang puso, I will ascend to heaven above the stars of God. I will set my throne on high. I will sit on the mount of assembly in the far reaches of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will make myself like the most high. Yan po ang dahilan ng kanyang pagbagsak. Kaya sa verse 15, ang wika doon, but you are brought down to Sheol, the pit, the abyss, to the far reaches of the pit. Yun po ang naging parusa sa kanyang pagmamalaki. May labis siyang pagmamalaki at pagpapahalaga sa sarili. Gusto niyang maging katulad ng kataas-taasang Diyos. Dahil dito, pinalaya siya ng Diyos sa langit. Kailan kaya nangyari ito? No? Kasi kung papansinin po natin ang account sa Biblia, magmula sa Genesis 1, makikita natin yung creation at ang umpisa ng time sa Genesis 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Tapos ginawa niya ang lahat ng nakikita natin sa kanyang sanilikha. Sa end ng chapter 1 ng Genesis, sa verse 31, ang sabi niya, all of these things are good. Lahat ng kanyang nilikha ay mabuti. Walang bahid ng kasalanan. Pero pagdating sa chapter 3 ng Genesis, sa verse 1, makikita na natin ang pag-appear ng isang ulupong, ang serpent, na tumukso kay Eve upang siya ay magkasala. So, in between chapter 1, verse 31 ng Genesis, at chapter 3, verse 1, nangyari itong paghihimagsik ni Satanas. At nangyari ang kanyang pagpapalayas sa langit. Sino pa ang kanyang sinama? Sabi sa Revelations chapter 12, Revelation 12:4, his tail, ito ay isang symbolic language, pinakita siya doon bilang isang dragon. His tail swept down a third of the stars of heaven and cast them to the earth. So nangangaluhugan na one-third ng lahat ng anghel na nilikha ng Diyos noon ay sumanib sa kanya, sumama sa kanyang paghihimagsik, at dahil doon sila ay nadamay sa kanya sa pagpapalayas sa langit. Kinuha ni Satanas ang ikatlong bahagi ng mga anghel ng langit sa kanyang pagbagsak. Maaring merong ilang daan, milyon o bilyon na mga fallen angels na aktibo sa ating kalagitnaan. May papakita po akong slide na isang diagram ng mga anghel. So sa lahat ng mga anghel, one-third po yung fallen angels, dyan sa nakikita niyong slide, yung nasa kanan. Tapos, merong unfallen angels, yung mga hindi naghimagsik sa Panginoon. Sa ilalim ng mga fallen angels, merong dalawang kategorya. Yung mga confined na demons, nakapiit, at yung mga aktibo na demons, nakakalaya. Yung mga confined na demons, meron din dalawang kategorya. Yung mga nasa Tartarus, isang kailaliman ng impyerno, at yung mga nasa pit. Yung mga confined demons, kuminsan makikita natin sa, yung ating pag-aaral sa Jude, naalala nyo sa verse 6 ng Jude, kung babasahin po natin yon sa Jude verse 6,
Sorry, tama, verse 6. And the angels who did not stay within their own position of authority, but left their proper dwelling, he has kept in eternal chains under gloomy darkness until the judgment of the great day. Yun po ang sinasabi dito sa mga confined demons. Pero marami pa po yung aktibong demonyo na nakakalaya. No? So yan po ang turo ng Biblia tungkol sa mga fallen angels. Sila po kasama sa kanila, ang kanilang pinuno na si Satanas, ang tawag natin sa kanya, Satan, Evil One, the Enemy of Our Souls, the Devil, yan po ang kanyang mga pangalan sa Biblia. Siya po ang kanilang pinuno at meron din silang organisasyon. Katulad na nabasa natin sa Ephesians 6, di ba? Naalala niyo yung ating pagtuturo doon? Against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against spiritual forces of evil. So meron pong organisasyon si Satanas. Sila po ay organisado at sila ay merong plano na tuligsain ang lahat ng gawain ng Diyos sa ating kalagitnaan. Ngunit ang magandang balita, mga kapatid, wala silang magagawa, hindi sila magtatagumpay, maaari silang maghasik ng takot, magbigay ng pinsala, manakit sa mga nasa mundo, ngunit talo na po sila. Hindi na po sila mananalo. Ang panalo po ay ang ating Panginoong Jesus at ang lahat ng mananalig sa Kanya. So yan po ang pinagmulan ni Satanas at ng mga demonyo. Tingnan naman natin ngayon ang mga gawain ni Satanas at mga demonyo. Mga gawain ni Satanas. Pero bago po ako magpunta doon, gusto ko lang pong ibigyan ng diin yung pong pagkakasala ni Lucifer. Itinaas niya ang sarili niya, na kung pwede lang ay makapantay niya ang Diyos. Ngunit siya ay isang nilikhang anghel lamang. Ang nilikha ay hindi kailanman maaaring pumantay sa lumikha. Ibang-iba po. Kahit na gaano pa siya kalakas ang kanyang kapangyarihan, kahit na gaano pa siya kaganda, kasi siya ang worship leader ng kalangitan bago siya nahulog. Kahit na ano pa ang talino niya, hindi po siya maaaring pumantay sa ating Diyos. Sapagkat ang ating Diyos, walang lumikha. Siya ay palaging nag-exist, eternally existent. Magmula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Si Lucifer po ay merong umpisa. At ang nag-umpisa sa kanya ay ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Binalak niya na ipantay ang sarili niya sa Diyos. Pride po yon ang tawag natin. Kung isipin natin, grabe naman si Satanas. Grabe naman ang kanyang ginawa. Pero mga kapatid, kuidao po tayo. Sapagkat si Satanas, yan po ang kanyang pinagkabagsak, ang dahilan ng kanyang pagbagsak. Ganyan po siya naghahanap ng damay sa ating kalagitnaan. Tinuturuan niya tayo. Tinutukso niya tayo. Na taas ang ating sarili na halos kapantay ang Diyos. Paano? Kapag kayo halimbawa ay napupuot sa Diyos dahil sa mga masamang bagay na nangyayari sa inyong buhay. Kapag sinasabi niyo na hindi naman dapat sa akin to, Panginoon. Hindi ito karapat dapat sa akin. Ang kagustuhan ko, Panginoon, ay ito. Ang ibinigay mo ay ito. Pareho po tayo ni Satanas. Itinataas natin ang sarili natin na kapantay ng Diyos. Ipinipilit natin ang ating kalooban at ang ating kagustuhan laban sa kanyang kalooban. Yan po ang nagpabagsak kay Satanas. Mag-ingat po tayo sa ganyan. Sapagkat lahat po tayo ay merong ganyang tendency. Nagre-reklamo tayo sapag kami ang masamang nangyayari sa atin. Tinatanong natin ang Panginoon, bakit Panginoon? Ako yung naglilingkod sa iyo, ako yung nagsisimba tuwing Linggo.
Ako'y nananalig sa iyo. Bakit mo ako binigyan ng sakit? Bakit mo sinira ang aking negosyo? Bakit ako nawala ng trabaho? Bakit ako hindi kumikita ng sapat? Bakit, bakit, bakit? Ang sagot ng Panginoon kay Job na nagtanong ng bakit, ang sagot niya, "Were you there when the morning stars sang during creation?" Ikaw ba ay nandun nung aking kinalap at lahat ng mga bituin at inilagay sila sa kanilang mga lugar? Anong sagot doon? Wala. Hindi po. Wala po tayong karapatan magreklamo. Wala po tayong karapatan magtanong. Maari pong masiraan tayo ng loob o malungkot. Ngunit, ang sabi ng ating Diyos, "Cast your cares upon me, for I care for you." Yan po ang kasalanan ni Satanas. So yan po ang kanyang ipinipilit na ituro sa bawat isa sa atin. Na ipilit ang ating kalooban kisa sa tanggapin ang kalooban ng Diyos. Kuminsan po, masakit talaga ang kalooban ng Diyos. Ngunit ang sabi niya, "Para sa lahat ng aking tinawag, para sa lahat na nagmamahal sa akin, all things work for good." Kahit yung masasamang bagay ay para sa ating kabutihan. So tignan natin kung paano sinisira ni Satanas ang gawain ng Diyos, ang mga gawain ni Satanas at ng mga demonyo. Ito po ay kinalap magmula sa aklat na biblical doctrine na sinulat ni Dr. John MacArthur at ni Richard Mayhew. Ito po ang ilang mga bagay na aktibidades ng ating kaaway. Merong isang importanteng katotohanan na kailangan natin sabihin. Hindi po lang ang lahat ng masasamang bagay na nangyayari sa atin, hindi po lahat ng ating mga failures ay dahil kay Satanas o dahil sa mga demonyo. Kapag tayo nagkasakit, o merong espiritu ng COVID, kaya ako nagkasakit. Kapag tayo ay naghirap, o merong espiritu ng poverty, kaya ako naghirap. Kung tayo ay ma-discourage, o merong espiritu ng depression, maaari po yun, pero hindi palagi. Ang isang extreme ay sisisihin natin lahat ng yan sa demonyo. Eh mga kapatid, madalas, kaakibat tayo sa mga kakulangan na iyan. Tayo mismo ay makasalanan. Tayo mismo ay marupok. Tayo mismo, kuminsan madalas, tayo mismo ang sanhi ng mga pagkukulang, ng mga failure, ng mga paghihirap na ating nararanasan. Naalala ko po yan. Nung ako po ay merong gout, sakit po yun, namamaga po yung mga bukong-bukong ng paa natin, no? Dahil sa taas ng uric acid. Na-hospital po ako ng 10 araw dahil hindi po ako nakalakad. Sa pamamaga ng aking mga paa, ang hiyaw ko sa Panginoon, "Bakit, O Diyos, ako'y naglilingkod sa iyo? Bakit mo ako binigyan ng ganitong espiritu ng gout?" Ang wika niya sa akin, hindi siya nangusap sa akin, ha? Nangusap siya sa paraan ng kanyang salita. Ang sabi niya, "Hindi yan espiritu ng gout. Matakaw ka lang. Malakas ka kumain ng karne, ng laman loob, ng beans, ng toge." No? Ayan po ang mga paborito ko. Kaya po ako nagka-gout. Kasalanan ko po. Madalas po ganyan na nangyayari sa atin. Huwag natin sisisihin ang demonyo. Yung iba naman, sa other extreme, wala yung mga demonyo, hindi yan totoo. Mali din po yun. Sapagkat meron din po sila talagang impluensya at mga gawain sa ating kalagitnaan. Ano ang mga ito? Una, magkalat ng maling doktrina. So 1 Timothy chapter 4, starting in verse 1, ang sabi doon, "Now the Spirit expressly says that in later times," ngayon na po yun, "some will depart from the faith by devoting themselves
to deceitful spirits, mapanlinlang na espirito, and teachings of demons, mga katuruan ng demonyo. Tapos nagbigay siya ng halimbawa, who forbid marriage and require abstinence from foods that God created to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth. Yung mga nagtuturo ng legalismo, kailangan gawin ito, kailangan itong araw na ito, huwag kakain ng ganyan. Bawal mag-asawa ang maglilingkod sa Panginoon. Kailangan maghirap. Yung mga ganong klaseng legalismo. So legalism on one end at liberalism on the other. Lahat pwede. Lahat pwede niyong gawin kasi tayo ay saved by grace through faith. Lahat ay pwede sapagkat pinatawad na tayo ng Panginoong Hesus dahil binuhusan ang kanyang dugo para sa pagbabayad ng ating kasalanan, past, present, and future. Datapwat, lahat pwede. Extreme po yun. Katuruan din po yun ng mga demonyo. Pangalawa, yung maling pagsamba, mga gawain ng mga okulto, mga pangkukulam, spirit of the glass, Ouija board, kayo ba'y sumubok na ng mga ganyan? Mga kapatid, mag-iingat po tayo. Meron pong nahahalihan ng masamang espiritu dahil sa pagpaparticipate sa ganyang mga gawain. Sa 1 Corinthians chapter 10, pinangangaralan ni Paulo ang mga taga-Korinto at pinaalahanan na siya ni Pablo na huwag silang babalik sa idolatry. Sapagkat ang pagsamba ng mga Diyos-Diyosan, sa totoo lang, sabi niya, ay pagsamba sa mga demons. Sabi niya sa 1 Corinthians 10, 20 and 21, "No, I imply that what pagans sacrifice, they offer to demons and not to God. I do not want you to be participants with demons. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons. You cannot partake of the table of the Lord and the table of demons." Kuminsan, inosente ang ating pagpaparticipate sa mga occultic practice. Halimbawa, nung ako po'y binata, dahil kulang po ang kaalaman ko sa Biblia, no? Nag-aral po ako magbasa ng palm. Nag-aral po ako magbasa ng palm. Meron po akong practical na dahilan kung bakit inaral ko magbasa ng palms. Kasi isang paraan yon para mahawakan ko ang kamay ng mga babaeng nililigawan ko. Hindi ho ba? No? Style bulok ang tawag ng tatay ko dyan. Pero hindi ko alam, inosente. Pero kung minsan, tayo'y umaasa na doon sa sinasabi ng manghuhula. At nagiging totoo sa ating buhay sapagkat ipinipilit natin yung ating buhay doon sa mga hula nila na hindi naman totoo. Mga kapatid, ganyan nakakapasok ang impluwensya ng demonyo sa ating kalagitnaan. Pangatlo, magsagawa ng mga peking himala. Sa 2 Thessalonians 2:9, sabi ni Pablo doon, merong mga deceitful spirits gumagawa ng signs and wonders. Sabi sa Revelation 16, sa darating na tribulation, ang mga kampo ng demonyo ay magfe-fake ng mga miracles. Hindi po ito bago. Naalala niyo yung nangyari kay Moises sa Ehipto nung siya ay nagbigay ng mga plague? Yung unang tatlo, ginaya ng mga magician ni Pharaoh at nagaya nila. Hindi po natin alam kung nagaya nilang lubusan kasi pagdating sa pang-apat, hindi na po nila nagaya. Pang-lima, pang-anim, pang-pito, lalo na po yung pansampu sapagkat namatay lahat ang panganay nila. Pero merong mga bagay na kailangan, na kayang gawin ng mga demonyo upang linlangin tayo na tayo ay nakakakita ng pagkilos ng Diyos, ngunit yung pala pagkilos ng demonyo.
Kaya mag-iingat po tayo. Hindi po lahat ng himala ay himala. Panoorin niyo po yung pelikula ni Nora Honor, no? Yung maghasik ng takot, yung mga pagmumulto. So 1 Samuel 16, mababasa natin sa verse 14, ang ganito, "Now the Spirit of the Lord departed from Saul, si Haring Saul, and the harmful spirit from the Lord tormented him." Isang masamang espiritu ay pinahintulutan ng Diyos na tuligsain si Saulo sapagkat dinidisiplina ng Diyos si Saulo. "And Saul's servant said to him, 'Behold, now a harmful spirit from God is tormenting you.'" Para siyang minumulto. Sa Acts 19, meron pong mga anak ng isang Jewish na high priest na ang pangalan ay si Sceva. Meron siyang 7 anak na nag-exorcise o nagka-cast out ng demons. Kuno, no? Sa Acts 19:13, ang sabi ganito, "And some of the itinerant Jewish exorcists," nagka-cast out ng demon, "undertook to invoke the name of the Lord Jesus over those who had evil spirits, saying, 'I adjure you by the Jesus whom Paul proclaims.' 7 sons of the Jewish high priest named Sceva were doing this. But the evil spirit, demonyo, ay nagsabi sa kanila, 'Jesus I know and Paul I recognize, but who are you?'" Sabi, "Si Jesus kilala ko. Si Pablo kilala ko. Eh sino ka?" Tapos sila ay hinubaran at ginulpe. Datapwat, wala sila talagang kapangyarihan na gumumula kay Jesus. Sila ay nagpapanggap lamang. Ngunit, ang pamanpanlilin lang, ang paghahasik ng takot ay nagmula sa mga demonyo. Sa 2 Corinthians 12:7, ang sabi doon ni Pablo, "So to keep me from becoming conceited because of the surpassing greatness of the revelations, a thorn was given me in the flesh, a messenger of Satan to harass me, to keep me from being conceited." Marami pong debate sa kung ano ang ibig sabihin ni Pablo dito. Ang sabi nila, yung thorn of the flesh ay isang sakit sa kanyang physical na katawan. Ang sabi ng iba, maaring halos bulag na si Pablo at hindi siya makakita. At dahil doon yun ang kanyang thorn of the flesh, hiningi niya sa Panginoon na pagilingin siya, ngunit hindi siya pinagaling. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, "My grace is sufficient for you." Sabi niya, "I can glory in the Lord's strength in my weakness." So, natutunan niya yung leksyon. Hindi tinanggal ng Panginoon yung karamdaman na iyon. Sabi nila, karamdaman daw sa kanyang physical na katawan. Ang sabi ng iba, dahil dun sa a messenger of Satan, isang tao na palagi siyang hinaharas. Pero malamang yung una pong interpretasyon ang mas tama. Yung pong kanyang pain in the flesh na iyon, ay naging reminder sa kanya, isang bagay na ginagamit ng kaaway upang siya ay lalong manampalataya at lalong sumandal sa kapangyarihan ni Jesus. Ganun po ginamit ng Diyos, itinulot ng Diyos yung messenger of Satan na yon, yung thorn in the flesh sa buhay ni Pablo. Ngunit ginamit ng Diyos upang lalong tumibay ang kanyang pananampalataya. So hindi lahat ng aktibidades ng mga kaaway, ng mga demonyo, ay palaging magre-resulta sa disaster. Sa ating mga Kristiyano, hindi na po tayo matatalo. Tandaan po ninyo yun. Kung meron mang pinahintulot na paghihirap sa inyo ang Diyos, ito ay para sa ating kabutihan, para sa ating pagiging tawangis ni Kristo Jesus. Magsulong ng idolatry. Sa Deuteronomy 32:17, description ni Moises sa kanyang awit sa mga Israelita, "They sacrificed to demons that were no gods, to gods they had never known, to new gods that had come recently, whom your fathers had never dreaded." Wala naman talaga mong ibang Diyos-Diyosan. Iisa lang po ang buhay na Diyos. Tandaan nyo, wala pong false gods. Gawa-gawa po yan, kaya nga false.
ang pinakamalaki pong false god sa ating buhay, hulaan nyo kung sino? Ang ating sarili. Ang ating sarili, ang pinakamalaki nating false god. Madalas ina-idolize natin ang ating sarili. Ang ating kagustuhan muna bago ang Panginoon. Ang ating kalooban muna bago ang Kanya. Ang ating kaginawaan muna bago ang paghihirap na dulot niya para sa ating kalakasan. Mga kapatid, idolatry po ay isang agenda ng mga demonyo. Sila ay nakapanlilin lang kahit ng mga propeta. Sa 1 Kings chapter 22, merong mga propetang nakapaligid kay King Ahab na kanyang kinonsulta kung siya ay pupunta sa gera o hindi. Ang Diyos ay pinahintulutan niya ang mga nagsisinungaling na espiritu, lying spirits, na sukuban yung mga propetang yon para sabihin kay Ahab na sige, tumuloy ka sa gera. Kasi ang kalooban ng Diyos ay siya ay husgahan at siya ay mapapahamak. So maaaring pong gawin ng mga demonyo ang manlinlang. Physical na pagpapahirap sa mga tao. Sa Mark 7:9, nandun po ang storya ng isang lalaki. Sabi niya, "Teacher, I brought my son to you, for he has a spirit that makes him mute." Hindi makapagsalita. "And whenever it seizes him, it throws him down and he foams and grinds his teeth and becomes rigid." Para siyang nagsiseizure, no? "So I asked your disciples to cast it out and they were not able." Sabi niya sa mga disipulo niya, "Oh, faithless generation, how long am I to be with you? How long am I to bear with you? Bring him to me." Tapos pinalayas ng Panginoon ang demonyong ito. So verse 22, "It has often cast him into fire and into water to destroy him. But if you can do anything, have compassion on us and help us." So sa madaling salita, pinalayas ng Panginoong Jesus ang demonyong nagpapahirap at nagbibigay ng sakit doon sa batang iyon. Maari pong gawin ng mga demonyo yon. Maging sanhi ng kamatayan. Sa Judges 9:23, may kwento ng isang lalaking ang nagngangalang Abimelech. Gusto niya maging pinuno ng Israel, kaya pinatay niya lahat ng mga kalaban niya. At gumawa ang mga demonyo ng paraan upang siya mismo ay mapaslang. Sila ay may kakayahan na sumapi sa mga tao at hayop. Makikita natin doon sa Mark chapter 5, pinalayas ng Panginoon at pinagaling ang isang taong sinapian ng 1,000 demons, legion ang tawag sa kanila. At yun ay napalayas niya sa isang salita lang. Mga kapatid, kaya pwede nating tanungin siguro yung tanong na, ang Kristiyano ba pwedeng maposes? Marami pong nagtatanong sa atin yan. Ito po ang kasagutan sa isang slide na ating makikita ngayon. Can Christians be possessed? Kunan niyo po ng litrato ito, no? Kasi wala po sa outline ninyo. Kunan niyo, ngayon mismo, labas ang telepono, no? Bukas ang camera, screenshot, no? Para makuha ninyo yung 5 scripture references na nandyan. Ang sabi sa Romans 8:37-39, "No, in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us." Ang konteksto po ng Romans 8, ang ating kaligtasan na wala nang makakapagtanggal sa atin. Walang makaka-accuse sa atin na tayo hindi ligtas. We are more than conquerors through Him. So ang gawain ng demonyo ay ipasok sa isip natin ang pagdududa na tayo nga iligtas. Hindi ba nangyayari madalas sa inyo yan? Gawain po ng demonyo yan. Pagka dinadoubt ninyo na kayo ay iligtas, gawain po niya yan. So, pero ang sagot dyan, "We are more than conquerors through Him who loved us." So kung ang ibig sabihin ng possession ay masaniba ng isang Kristiyano
na wala siyang kapangyarihang labanan ang espiritong sumanib sa kanya, hindi po maaaring mangyari yan sa tunay na Kristiyano. Sapagkat ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa kanya. So 1 Corinthians 15 verse 57, thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. So 2 Corinthians 2:14, but thanks be to God who in Christ always leads us in triumphal procession and through us spread the fragrance of the knowledge of Him everywhere. 1 John 2:13-14, inilahad ni John dito yung mga baitang, mga levels ng Christian maturity. Ang sabi niya sa verse 13, I am writing to you fathers because you know Him who is from the beginning. I am writing to you young men because you have overcome the evil one. Ibig sabihin, kaya. Hindi tayo kayang talunin, kaya natin siyang talunin. Sabi niya sa verse 14, young men, you are strong and the word of God abides in you and you have overcome the evil one. Kaya sila malakas because the word of God ay kanilang palaging binabasa at sinusunod at isinasa puso. So, ang Kristiyano, ang tunay na Kristiyano ay hindi kailanman pwedeng saniban at i-take over ng isang evil spirit. Pero pwede ba tayong saktan physically? Kung minsan, nangyayari po yon. Pwede ba niya tayong going depressed? Bigyan ng kalungkutan? Kung minsan, pwede niyang gawin yon. Ngunit ang ating pinanghahawakan ay 1 John 4:4. Little children, you are from God and have overcome them. Sino yung them? Yung evil spirits. For he who is in you is greater than he who is in the world. He who is in the world ay si Satan. He that is in you, who is in you, ay ang Holy Spirit. Kaya hindi po pwedeng mapagtagumpayan ang isang Kristiyano. Pangatlo at huli, at dito po ako magtatapos, ay tungkol sa pagkatalo ni Satanas at ng mga demonyo. Talo na po sila. Una, dahil sa Diyos. Sa Genesis 3:15 pa lang, nagbigay na ng hula ang Diyos na ang ulo ng serpiente, ang ulo ng ulupong, ang ulo ni Satanas ay babasagin ng anak ng babae. Sino po yon? Si Kristo Jesus po yon. Yung sinelebrate natin yung kanyang birth itong lang last Christmas. Siya po ang dumurog kay Satanas. Sa Genesis 3:15 pa lang po, sinabi na po ng Diyos yon. Mangyayari na po yon. Nangyari na nga po at nangyayari pa rin hanggang ngayon. Si Satanas ay nawala ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkamatay ni Kristo sa krus. Hebrews chapter 2 verses 14 to 15. Since therefore the children share in flesh and blood, he himself likewise partook of the same things. Naging tao po siya. That through death he might destroy the one who has the power of death, that is the devil, and deliver all those who through fear of death were subject to lifelong slavery. Hindi na po tayo kailangan matakot sa kamatayan, hindi na po tayo kailangan matakot sa kaaway, sapagkat siya po ay talo na. Natalo siya ng lubusan sa krus ng Kalbaryo. Si Satanas at lahat ng mga demonyo ay igagapo sa hukay pagdating ni Kristo at siya'y maghahari for 1,000 years. Nasa Revelation chapter 20 po yan, verses 2 and 3. Siya po ay maghahari at susubukan ng Diablo at ng kanyang mga kampon na tuksuhin ang mga nasa lupa upang sila ay magkasala. At ang iba sa kanila ay matutukso at mahuhulog sa kanyang panlilinlang. Ngunit siya ay igagapos sa hukay sa loob ng 1,000 years. Pagkatapos nun, siya ay makakalaya upang siya ay masira at wasakin ng Diyos. Sabi sa Revelation chapter 20, verses 7 to 10. And when the 1,000 years are ended, Satan will be released from his prison. Napansin niyo na wala siyang magagawa by himself. Kinailangan na siya ay pakawalan.
and will come out to deceive the nations that are at the four corners of the earth, Gog and Magog, to gather them for battle. Their number is like the sand of the sea. Marami pa rin siyang malilin lang. And they marched up over the broad plain of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city, but fire came down from heaven and consumed them. So matagal ba yung away? Hindi po. Saglit lang. Isang ganun. May apoy na galing sa langit at silang lahat ay tutupukin. And the devil who had deceived them was thrown into the lake of fire and sulfur where the beast and the false prophet were, and they will be tormented day and night forever and ever. Talo na po ang ating kaaway, siya po ay naghahanap na lang ng damay. Pangalawa, dahil sa Diyos, tinalo na siya ng Panginoong Diyos, tinalo na siya ni Kristo Jesus. Pangatlo, dahil sa mga mananampalataya sa pamamagitan ni Kristo. Ating mapagwawag yan ang demonyo. Una, magpasakop tayo sa Diyos. Sabi sa James 4:7, submit yourselves therefore to God. Anong ibig sabihin nun? Be filled with the Holy Spirit. Pareho po yun. Anong ibig sabihin nun? Be filled with the Holy Spirit. Let the words of Christ dwell in you richly. So, aralin ang salita ng Diyos, isapuso ang salita ng Diyos, isagawa ang salita ng Diyos. That is how you submit yourselves to God. Tapos, sabi sa verse 7, ikalawa, labanan ninyo ang Diablo. Verse 7, resist the devil and he will flee from you. Verse 8, James 4, draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Sa makatuwid tayo, palakasin natin ang ating pananampalataya sa Diyos. So 1 Peter chapter 5, verse 9. Ang sabi ni Pedro, resist him firm in your faith. Ganyan po tayo makakalaban sa gawain ng demonyo. Be firm in your faith. Tanganan po natin ang ating pananampalataya. Ang pananampalataya tungkol sa ginawa ni Kristo Jesus sa krus, ang pananampalataya kung sino si Kristo Jesus sa ating buhay at ang kalooban niya na pinakanyang ibinigay sa kanyang salita. Tanganan po natin yun. Be firm in the faith, knowing that the same kinds of suffering are being experienced by your brotherhood throughout the world. Resist him, be firm in your faith. Ito ang hamon sa atin mga kapatid. Si Satanas at ang mga demonyo ay mga espiritual na nilalang na naghihimagsik laban sa Diyos. Dahil tayo ay mga anak ng Diyos at tayo nasa lupa pa at sa buhay na ito, naghahanap sila ng damay sa kanilang panlilinlang at pananakit sa atin. Upang sinusubukan nila na pahinain ang ating pananampalataya. Ngunit kung kayo po ay tunay na niligtas ni Kristo Jesus, wala pong magagawa ang demonyo at ang lahat ng kanyang mga kampon. Maaari nilang pahirapan at apihin ang mga mananampalataya. Kaya dapat tayong mag-ingat lagi. Paano? Yung binasa ko po kanina sa Ephesians 6. Finally, be strong in the Lord. Hindi sa sarili nating lakas. In the Lord. Be strong in the Lord. Spiritual po ang strength na kailangan natin. Hindi lakas ng loob, hindi tibay ng katawan, hindi lakas ng ating mga kamay at paa. But be strong in the Lord and in the strength of His might. Sa kanyang kalakasan, spiritual strength po ang ating kailangan. Paano po yun? Alam na natin to, pinag-aralan natin to sa Ephesians. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the schemes of the devil. Paano natin malalabanan ang lahat ng kanyang mga aktibidades? Put on the armor of God. Paano ba yun? Sinusuot ba yun? Hindi. Pinuput on po yun spiritually.
sa pamamagitan ng panalangin. Kaya sabi sa verse 18, praying at all times in the Spirit with all prayer and supplication. We do not wrestle against flesh and blood, sabi sa verse 12, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over the present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Therefore, take up the whole armor of God. Inulit na naman niya. Paano? Sa pananalangin. Ano yung armor? The belt of truth, ang salita ng Diyos, at ang katotohanan na si Kristo ay anak ng Diyos at ating tagapagligtas. Put on the breastplate of righteousness, mamuhay ng matuwid at ayon sa kanyang kalooban. Shoes for your feet, having put on the readiness given by the gospel of peace. Ipangalat, ipahayag ang kanyang ebanghelyo. Take up the shield of faith. Laging manampalataya sa kabutihan ng Diyos. Na kahit na ano pang nangyayari sa inyo, kahit na ano pang pagsubok ang ating danasin, ang Diyos ay totoo at siya ang magliligtas sa atin. Kundi man niya alisin ang ating paghihirap at mabawian tayo ng buhay, tayo ay makakasama niya sa langit. The faith, the shield of faith. Put on the helmet of salvation. Palaging alalahanin na tayo ay ligtas na sa Panginoon. And the sword of the Spirit. Gamitin natin ang banal na kasulatan na panlaban sa ating pakikibaka sa mga kaaway ng ating kaluluwa. Mga kapatid, kapag ganyan po, tayo ay magwawagi. Talo na po sila. Gayunpaman, sila ay hinatulan na at natalo na sa pamamagitan ng gawain ni Kristo sa krus. Kaya ano ang solusyon? Tiyakin, mga kapatid, na tayo ay nasa kay Kristo na. Dahil sa gayon, wala nang dapat ikatakot at may langit kang aasahan. Ang tanong, mga kapatid, kayo ba ay na kay Kristo na? Kayo ba ay humingi na ng tawad sa Kanya? Tumalikod sa inyong mga hindi paniniwala sa Kanya? Tumalikod sa inyong mga pagkakasala sa Kanya at humingi ng Kanyang kahabagan. Naalala niyo yung parable sa Luke 18, yung dalawang lalaking nananalangin sa synagogue. Yung isa po ay isang pariseo. Sabi niya, salamat o Diyos at ako'y napakabuti. Ako'y nag-iikapo, ako'y ganyan. Salamat sa iyo, Panginoon. Yung isa naman ay isang publikano, isang tax collector, makasalanan, ni hindi siya makatango at makatingin sa Diyos. Ngunit ang sabi niya, Panginoon, patawarin mo po ako, isang makasalanan. Ang sabi ni Jesus, dun sa dalawang lalaking yon, ang umuwi na ligtas ay yung humingi ng kahabagan ng Diyos at hiningi ang kaligtasan na siya lamang ang maaaring magbigay. Mga kaibigan, kayo po ba ay humingi na ng kahabagan ng Diyos? Kayo po ba ay hiniling niyo na ang kaligtasan na siya lamang ang nakapagbibigay? Kung hindi pa po, meron po kayong dahilan matakot sa kaaway ng ating kaluluwa. Ngunit kung kayo po ay tumanggap na kay Jesus, kung kayo po ay humingi na ng kanyang kahabagan, kung kayo po ay humiling na ng kanyang kaligtasan, ngayon din mismo, ang sabi ng Panginoon, they who call upon the name of the Lord shall be saved. Sigurado po, ngayon din po mismo, January 8, 2023. Hingin ang kahabagan ng Diyos. Hilingin ang kaligtasan ng Diyos. At tanggapin
ang kanyang pagpasok sa inyong buhay. At kung gayon, wala pong makapananaig na kahit na anong demonyo sa inyo. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa iyong turo sa amin sa hapong ito. Kayo po ang magpatimo nito sa aming mga puso't isipan upang kami ay laging sa iyo at ikaw ay laging sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen.